kabilang buhay si Jovit Baldivino ngayong Biyernes ng madaling araw, ay nagkaroon ito ng mild stroke noong nakaraang November 22. Ayon sa ama niyang si Hilario, na-diagnose rin ang anak na mayroong heart enlargement na confine ito sa hospital ng 5 araw. Habang nagpapagaling ang anak na ipinayo ng doktor, ay naimbitahan ito sa party sa Batangas City noong December 3 at hindi ito nakatanggi. Sabi ng ama ni Jovit na 3 ang kinanta ng anak pero naghahabol na ito ng hininga makaraan ng 3 kanta. Tapos lang kanta niya. Pagkatapos nakita na siya nakaupo, nakangiwi ang nguso, nadala agad siya sa ospital. Nakalakad mula ambulansya. Nasabi pa niya na lalaban siya dahil gusto niyang mabuhay. Pero toast na siya pagkatapos ng operasyon, aniya. Sa ospital ay nadiskubre na nagkaroon siya ng panibagong stroke, may nabuo na sa utak. Toast siya makaraan ng operasyon at yumao makaraan lamang ang 5 araw. Sa huling performance nga ni Jovit na ito, kita na naghahabol na ng hininga ang singer. Inaawit ang The Flame ng Cheap Trick sa isang party sa Batangas. 30 minuto matapos kumanta ang dating Pilipinas Got Talent champ, kaagad siyang dinala sa pagamutan. Tungkol siya sa tahanan ng kanyang mga magulang sa Rosario, Batangas. Ang nagluluksa sa biglaang pagpanaw ng singer, Pinoy show business ay talaga namang nagdadalamhati.